Ang bakya ni Neneng, suot ng mga dalagang Pilipina noong unang panahon na sa paglipas ng panahon, nabigyan ng ibang kahulugan. Tama ba yun? Gayong ang bakya, bahagi ng ating nakaraan. Ito ang istoryang ikukwento sa atin ni Nelson Canlas. Matibay ka't subok ng panahon. Sa ganda mo, pilit kang binago ng dayuhan. Tinamak ang ngalan mo at nabahiran ang iyong pagkadalisay. Nalimot ang tunay na ikaw. Bakit kaya? O aming bakya? Sinubukan namin hanapin sa internet kung ano nga bang ibig sabihin ng salitang bakya. Kapag tinawag ka raw na bakya, tulad ng mga kasuotan sa paa na yari sa kahoy ay pwedeng ibig sabihin na maingay ka o walang klas. Pero huwag ismolin ang bakya dahil hindi ito simpleng saplot sa paa. For full experience, nagsuntay yung bakya para masubok natin kung ano ba talaga itong Pilipinong kasuotan sa paa. Ayan. Patigas siya, maingay pag inilalakad, at syempre, masakit sa paa pag matagal na. Ayan, no? Natatapinok ako, diba? Hindi alam tayo, baka merong hindi nakakalam kung ano yung bakya. Ano pa, minilang pa? Ano po ito? Bakya. Bakya? Nagsuot na po ba kayo ng bakya? Hindi pa po. Pababa. Alam niyo ba yung suot ko sa paa? Hindi po. Ate! Alam niyo po ba yung suot ko sa paa? Bakya! Nakapagsuot na po ba kayo ng bakya? Hindi pa po. Alam mong tawag dyan? One! Two! Pero pag sinabi bang bakya, ano ibig sabihin? Ano, parang ano, gamit ng sa probinsya inuna, unang panahon. Sinauna. Sinauna, o, ganun. Tapos, parang pang-probinsya lang ang bakya. Bakya. Bakya? Alam niyo po ba kung anong bakya? Hindi po. Hindi? So, nagsuot ka ba kayo ng bakya, ikaw? Elementary po. Elementary? Para saan? Buwan ng wika. Pag sinabi bang bakya, ano ibig sabihin? Yung kultura natin nare-represent. Ah, o at least magandang dating sa'yo pag sinabing bakya. Sa paglilibot ko rito sa Quiapo, suot ang bakya, eh mas naiintindihan ko na kung bakit mas kumukonti na ang mga taong nagsusuot nito dahil kukumpara natin sa mga modernong mga kasuotan sa paa, eh talagang mas mahirap nga naman talagang isuot ito. Tapos sa mga natanong ko kanina tungkol sa pananaw nila sa bakya, sabi nila, eh maganda raw ito dahil nakakonect sa ating kultura. Meron namang mga nagsasabi na baduy daw ito at parang pamprobinsya lang dapat sinusuot. Si Lola Salud, si Tentay 6 anyos. Kahit 2019 na at flip-flops na ang uso, suot-suot pa rin niya hanggang sa ngayon ang ala-ala ng kinalimutang bakya. Simula nga po ako magsuot ng bakya nung teenager pa ako. Yun ang nakamulatan ko na suot. Tapos habang pumupunta akong Ilog, bakya ang gamit. Puntang kapilya, simbahan, bakya din. Nakikipagsayawan, bakya din. Probinsya eh. Kumpara sa ibang sapatos noong kapanahunan niya, murang-mura raw ang bakya. Eh, hindi nga makabili ng mga mamahalin na gamit. Kaya yung bakya na lang aming kinamulatan. Kaya naman ngayon, imbis modernong sapatos, bakya pa rin ang gusto ni Lola Salud na gamitin. Pag nagsisimba ako, komportable ako sa bakya na ang suot ko. Kasi maginhawa sa paa. Ang bakya para kay Lola, puno ng matamis na alaala. Pag sinabing bakya, doon ko na kilala yung aking
ang aking naging boyfriend. Teenager pa ako noon. Yun ang aking naalala noon, na bakya ang suot ko nung makilala ko yun. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi niya rin nakatuluyan ang naging masugid na manliligaw. Kwento pa ni Lola Salud, sa paglipas ng panahon, malaking pagbabago raw ang nasaksihan niya sa bakya. Yung bakya noon, napaka-simple. Ang bubong ay parang plastic. Samantalang ngayon ay gansilyo at diokit pa. Bawat hakbang ni Lola Salud sa makabagong panahon ngayon, bit-bit niya ang pag-asang hindi tuluyang makalimutan ang napamahal na sa kanyang bakya. Pero let's go back sa history. Paano nga kaya nadikit ang bakya sa pagiging baduy o walang taste? So kung itatrace natin sa ating history, yung bakya kasi is parang dinala na lang din siya ng mga sumakop sa atin. Ang tingin mo, meron tayong Japanese occupation. So in a way, baka mamaya nakita ng mga Pilipino, pero gumawa sila ng mas simpleng version ng bakya. Meron din kasing nilabas na parang footwear influence si Spain. Na binago lang talaga niya yung pinaka-upper. Ginawa lang niyang mas elegante. Magano naman sila, mas magarbo, mas embroidered. Si bakya na dating kahoy, ngayon, mas gumaan na siya. Naging EVA na siya, pero binalutan na siya ng velvet. Ito na yung alpombra. Noong dekada 50, malaray na ang tingin sa bakya. Sa sobrang katanyagan nito, lahat ng kababaihan, makikita ang suot ay bakya. Hanggang sa dumating ang dekada 70, ang bakya napalitan ng tsinelas na gawa sa goma. Na dahilan ng unti-unting pagkababa ng tingin rito at pagkakaroon ng ibang depenisyon. Doon nagsimula yung paggamit ng bakya doon sa konteksto na yun, bakya crowd. Mula kasi doon, naging solong term na lang yung mismong salitang bakya para tumukoy sa kahit anong bagay na hindi tinatangkilik ng high class. So yung mga nasa taas ng social pyramid, yung mga mayayaman, sila yung naglo-look down sa mga kultura ng masa, ano, kabilang na yung pagsusuot ng bakya. Pero yung mga nasa itaas, yung mga mayayaman, ang tangay-tangay nilang kultura, yung kultura ng dayuhan, ano, kasi mas sanay sila ng paghiram ng mga imported goods. So sila capable na bumili ng mga signature shoes, kaya mababa ang pagtingin nila sa mga nakabakya, nakatsinelas, lalong-lalo pa yung nakapaalamang. So nung panahong yun, may bahid talaga ng colonial mentality kasi mas preferred yung mga imported.